Last game din siguro ako dyan. Sige, last game ko din. Saan tayo, Lodi, Jam? Wait down lang, wait down. Sige yung ano kaya. Smooth made it. Smooth made it. Daming kumakalat na tax. Daming kumakalat na tax din. Yung makalat na pangalan tax. Yung asin, Kaya, kopya-kopya yung Ay, pangalan. isa. oo. Lahat nga ako. Meron ako kakampi kanina eh. Sabi namin Alam mo, mag-check siya kung legit siya. Hindi pala. Ang dami yung nag-a-add sa akin na ano eh. Kaya nga. Suot din ako sabi ko. Tapos sabi ng isang ka-clanmate ko. Akala ko ba si Dax di mayaman? Kasi suot niya ano lang. Parang ginagaya niya talaga yung outfit ni Dax di na mahirap yun. Kuya Jam, Gusto sir. din invite ko yun. Kuya Jam, sir. Ano yun man? Tapos yun lang. Kahapon nga sa live, ate ng ate yung mga kasama. Hindi nila alam. Oo nga man, parang Wala bang baril? babae boses mo. Kaya, Oo. Wala bang baril? Mas makalambot dito yun. may baril. Salamat. Kaya nga madami nabibiktim mo eh. May healer ka na dyan. Dito sa akin. Wala pa. Kita. Ayun no? 30. Eh, may nakita ako. Ito na. Kalaban dito. Ingat. Kasi pagkari. Parang pa rin. Puro down lang. Apat yan. Wala pang shotgun dyan. Ayun na. Ano yun? Yan sa inyo. Northeast. Nataktak. Minus 20. Galing. Bilis na mo siya kaya na. Tara man. Tara to. Kailan ka may gas? Ikaw pala yung bunso. Wala pa na ako ang gas. Sige na, lipat tayo. Pa-trip. Yan o, gunshot to. Northeast. Ayun na, nag-downhill.
Patwin. Ayun, nasa malayo. Patay na. Patay na dito. Patay na dyan, patay na. May extra healer ammo kaya? Kawa pa may nakapatay. Dito May wasan. healer ammo kaya? Extra? Wala ko kuya. Hindi lang. Jumpsuit. Jumpsuit suit. Sadya mo. Ang dami ah. Okay. So may Diba? lalaking Koreana. Asa? Jumpsuit. Suit. Wait lang ah. Ay, sasakyan sa ano, southeast. Southeast. Kalaban? Southeast sasakyan. Sige. Kalaban? Sakit lang daw. Lipat lang. Kala ko isa kalaban din. Kaya nga eh. Tatanong din ako. Naka-ready na ako eh. Oh! Ah, Nangyari. patay Dami yung yung kulay. skin na. VIP. Yum. Oh! Min, mamamatay tayo dito. Bago. Ay, bago. Pag nirush tayo, GG. Doon ako sa Bitter Lake. Blue House. Eh, 300. Oo nga, kita ko. Crush pa natin. May kalaban natin siya sa building. Oo nga, meron. Building, second floor, first floor. Sige. Pwede ko pwede sa web. Oo, sir. Tara. Kailangan natin pumasok. Kaya ako muna bunsa. Na. Okay, Ay dalawa. na, di man lang ako makakill. Tempo yung men. Baratot ta, baratot ta. Suit. Pagtuwa dyan mo. 210. Toten. Gabi. Tuten. Tutsan. Tuten. Okay, Baho. kaya mo ba? Tuten. Southwest na natin. Sa west. Southwest na lang. Oo. Baratot ta, baratot ta. Half Filipino, half Pinoy. Yun. Perfect. So, call ka master ah.
Meron pa likodan. Crap, tayo na. Oh, shit. Tara, galaw. Pasok. Sakay, min. Ah! Ako. Healer mo yung isa. Huwag ka Wala tumakbo. ako healer. Sa- Wala tayo na. Ako na dyan. Minuma ka, huwag ka manulak. Easy lang. Puso niyo, puso. Peter ata. Last. Last, Kuya Bunso. Last tayo. Okay. Peter ata. Ako dyan. Kotse dito isa. Yes muna tayo. Huwag mo na masyado palagan. Parang Tara dito, nakaikot pre. yun. Kotse dito sa akin. Oh, bawas. Sige, cover natin kasi. Nasa ako ko yung heal. Bawasan nyo muna para katakbo ka dito. Oh, bawas na. 16. Kill. Bagsak. Patay kang bata ka. Kawawa. It's lot time. Ay, sorry ha. Tingibalan ng ano. Jump. Ano yun? Meron ka na. Ha? Meron ka na. Meron naman. Diyo. Extra. Ay, may kompe. Kanina mo naghahanap ng kompe. Mga ano. Rifle kompe. Ayaw mo ng ano, silencer? Kaya ako na. Pang burst kasi ang hirap i-burst din. Ah, sige. Parang isa rin. Ba't ang hina ng boses mo? Sa mic na siguro niya yun. Naka-boost na to. Ah. Kaya pala. Putik. Pagod na ako support. Mag-aam na lang ako. Anong tayo bang beat? Ayun. May pumalit sa pwesto natin sa taas. Ingat lang ah. Iba yung kalaban niya. Ano, punta natin. Tara. Huwag lang masyadong ano. Ano ko sinabi? Iba-ibang pwesto. Tawag yun, di ko Natatansin dalawa eh. Tawag sa dalawa eh. Stick kasi isang puro yung dalawa eh. Takot nga ako baka ma-GG dahil sayang yun. Ano ba? Inan siya natin. Andahin ko dito man. Sige. Tara ba dyan, Dede? Meron na ka-EGM, hindi ko alam nasa ano. Basta high ground yun. Kaya nandito lang. Sa loob niya. Wait lang. Try nyo bomba. Oh, yun. May naka-IKM. Bumaba. Tama ba? Yun oh, may isa pa. Sa pink house. Yun nga lang yung binabaril niya. Yung sa gitna. Ay, Ay, sa kita ko ano. na. Bumalik. Nasa loob. Yun yung binabaril niya. Yun oh, meron din sa building. Uy, pasok kayo man. Patay na sa pink house. Pasok kayo bunso. Parang meron sa north. Oh, parang may ano kasi. Pasok. Yan oh. Saan banda man? Nakita mo? Hindi. Dahon lang yun. Ay, dahon lang pala. Ako po. Na-heart attack nyo kami Hindi, ah. parang nasa building, rooftop. Parang nasa building. Sa rooftop. Wala yan, ano yan? Kahoy yan. Hindi, yung ano. Tingnan ko ng heart attack. Hindi, wala nga. Wala? Wala yan. Wala. Okay. Baka nandito, building dito. Nagdalag ako, ano ba to? Ha? Ano lag? Ano ba yan? Okay pa ba yung ano? Yung
Vehicle doon. Kaya nga healer po. Nagbabaril na kanina eh. Oo. May healer kaya. Natin. Lodi. May narinig kasi ako dito sa southwest kanina. Ay nga. Ito yung vehicle sa baba natin. Kunin ko na lang. Copy. Oo, wala na to. Dito naka-vector. Ba't ako naglalag? Ano ba to? Lang Lodi. Limandan ka kaya dito. And, knockdown. Ah, naglulot. Sinubuhat ako. Ano Ano ba? yan? Pink house ba? Wala, tayo na. Pink, dalawa. Ganda Sino ng dumiretso? sasakyan. Meron sa doghouse. Pasakay, bunso. Tara, push natin. Sakay. Dito, meron. Meron din sa kabila. Dito sa akin, dalawa. Knockdown. Healer. Tayo na. Wala talaga, walang makil. Kailangan natin pumasok. Go. Tara. Wala akong gas. Sakay kayo sa sakyan Ayun. ko. Ay, GG tayo dyan man. Ang bagal niyan, open pa. Tatlo na lang ha. Kaya yan. Sige. Pinuhat. Okay. Tayo, high ground bunso. Sige. Butan lagi siya na. Patayin dito. Oh, isa po. Yan. Ito. May kill na. Ay, isa pang bot. Lockdown lang yun, oh. Oo, may kasama pa yan. Ba't na lang ata? Magkata kalaban. Ayun, no. Yan, knock. Ayun pa oh. Ba't pa sa baba? Isa. Ayun. Wala. Tayo na. JJ. Loko su. Nagkasama all. pa. Ay, salamat. Nasa voltage na rin ako. Gameplay yan. Binuhat ako, tol. Solo video yan. Napakalag. At ka na, Jam. Oo, tulog mo na ako. Nice game. Sige, man. Sige, good Kaya night. dyan, pa-accept. Get mo na lang, Pangalaro man. kita minsan. Lodi. Sige man. Alam mo na, kailangan ko pa bumili ng pang-advert. Puno na kasi, puro kailan ako to. Sige, ako din na. Sige man. Thank you sa game. Sige, Bunso. thank Sige, you. Jam. Sige, sige. Get well, Thank get you, well. love you. Good night. Oh. Dito. Good night. God bless. Oy, Jam, Good yung ano, ah. friends, God bless. Sayaw, ah. Kaya mo. Hindi, Baka bukas as a up ko sa friend lang page. yun. Kasapit na. Sige, sige, sige. Sige. I love you. Bye-bye.